stereo na yung car stereo po kasi nito is ano yan, yung Japan, yung istasyon ng ano niya, yung istasyon ng FM niya is halos dalawa lang. So may nagbenta sa akin ng Pilipino na kaibigan din. So kaysa sa ipagawa pa natin sa iba para makatipid, aral lang sa YouTube ng konti, ako na lang nagpalit. Siya magbabayad ka pa, diba? Ganda tong car stereo niya, Android. Binaklas niya rin lang sa nabangga niya sa sasakyan. Tinanggal niya, tapos bininta niya sa akin. Ipitan ko na rin ng camera kasama din to. Aral-aral lang Malugali din yan. Yan. Very good. Ang mahirap nito yung frame kasi lang nagawa ko na siya. Kumbaga, kalikot ko na. Tapos nakuha ko na rin kung saan ikakabit na ganyan. Is good naman dahil yung sakit niya rito, sasalpak mo lang. Kumbaga yun na yun. Tapos yung sa mga speaker na lang, kuhan mo na lang, hanapin mo na lang siya. Ikita mo naman yung mga pangalan naman. Ikaw na lang halos ang magbukan. Paano? Ganun lang. So since video wala akong, matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-upload na alala ko lang na i-vlog para naman may mai-upload. Medyo nabisi lang ang inyong langga, kumbaga. So daming wire. Ewan ko kung gagana to. Subuki kung gagana. Okay naman na to siguro sa tingin ko. Itong wire na to. Amplifier. Ikabit ko na lahat halos ang wire. On ko natin pag sumabog, ready. Mag-spark naman yan kung hindi kung hindi siya para dyan. 1, 2, 3. Oh, ayun. Okay. Yan, kita naman siguro ninyo. Very good. Tapos subukan natin FM radio. Saan ba? Ito. Oh, ayun, music. Very good. Ba? Ito po kasi is kwan lang ang nakukuha ng FM nito. Maganda tunog. Ang FM ko kasi nakukuha niya is halos dalawa. So, okay naman siya. Balitan ko lang. Medyo mura lang naman tayo. Okay na. Kumano na lang siya. Tanong madami Loving you is like a song I replay every 3 minutes. Takpan ko na rin
Ito yung lumang brace na gamit. Kasama ang brace niya. Hindi ko. Downloads the My Morning Crew with Tegan, Fame and Storm, and that's us done for today. I appreciate you, Tamaki McCurdy, for coming through. Goodbye. Light rains throughout the day, so you may need to pack an umbrella if you're on your way to work. We'll see you back here tomorrow morning from 6 a.m. It's the My Morning Crew with Tegan, Fame and Storm. Kakite, later. In Aotearoa, the only station for the newest hip hop and R&B is My. These are your My Heat Seekers. Chris Brown follows up his single Summer Too Hot by teaming up with Davido and Loj for Sensational. Raised on the North Shore of Oahu, Hawaii, Landon McNamara has spent his days surfing by day and jamming by night. Here's his single, Wild Trip. Thames is back at last, releasing her first solo single in over 2 years with a debut studio. Pwede na to. Pwede na talaga. Copyright. Yan. Okay naman siya. Medyo maliit lang. So, try ko ikabit to. Kung ano magiging itsura niya. Yan. May siwang lang siya. Kasi nga, tawag to. Maliit kasi. Kung bibilhan mo pa kasi to ng ano yun. Yung saka ko nabibilhan. Sa pansamantagal na to, kumbaga. Hindi na siya pansamantala. Ya. Oh, yan na. Oh. So update ko kayo mamaya. Kakabit ko tong camera. Wire ko na ito siya. Papunta doon sa likod. Update ko kayo kung okay yung magiging output ng camera. Medyo nahirapan ako. Pero nadali na rin naman. Tagal hanapin. Kasi andito mo kukunin yung linya. Akit mo dyan. Ano, pasok mo doon. Kasi andito yung camera eh. Oh. Yan. Kaya maraming kwan. Tapos hindi mo pa kabisado ba. So ang dami pa akong gagawin. Ang dami kong binaklas. Kung maibalik ko yan. So mamaya pag gumana na update ko kayo. May nahanap pa akong tornilyo na hindi ko mahanap. Saan na yun. So all set na. Kapit ko na lahat. Yan. Yan na yung camera. Kaya tingnan natin. Pula. Yan. Cambio natin sa reverse. Tingnan natin yung camera. All good. Yun o. Ang galing ano.
nito. All good, all good, all good, all good. Ligpit na, ligpit, ligpit. Balik din naman sa dati. Isya, okay, okay. Oh, summer na ngayon. Yan, Pilipino yan dyan nakatira. So, hanggang dito na lang. Rock on, baby. Salamat.